Hello guys, good evening. For this video, I'm gonna make a video that something special. Ang gagawin natin ngayon ay mag-street food mukbang at talakayin natin din ang common mistake ng Bisaya spoke. At yun guys, let's start the mukbang. And don't forget to subscribe and like, share, and don't forget to subscribe and hit the little bell button to next videos. And yun guys, let's start. Parang timbang-timbang. And before we start, I would like to thank the following. No following. It's me. I'm only me. Nothing. Both mo. And guys, I'm just here to talk about the comments. Ano tang may ngunta? Example ta sa dito sa summer. That's about the talk that. So, kanang ingon sila nga. Kurita tutula, nagtula sa piso, for example. Nagabawang na tao. Asa yung mistake na diba? Bagong piso, bagong na tao. Yung sa natawo ang piso. Himo din tao ang piso, di ba? Bagong na pusa, bagong na pugan, kaya bagong tao. Natawo. Na, sa'yo pa natin. And, the other one is kanang mga tumo din, tayo pa, mga to dito, dili. Di ba? Sa'yo, yan. Tao sa tayo. Na, pinaiwan. Please subscribe to YouTube channel and don't forget to hit the bell button. Yeah. Brother, yeah. May galantaw. Ano ito siya? Kung ikaw bago lang ito, magkalimutan mag-like, share, and subscribe, and don't forget to hit the bell. And for this video, I'm just living. Kabalong istorya. Kami na-join. Zero watch na. Subscribe. Tamping-tamping na. Sayaw-sayaw na. Tutuwad-tuwad na. Kita ng tigol. Yeah. Sabi ka. Yung nandating dito tayo pa. Saya sa mga taging-mubutan. Ayaw subay. Ayaw subay. Kami. Dahil yan. Dapat. So, subscribe mo ya. Kasi nga, tapok na tayo dali.
Naon ta? Sige, kasi pagkakala siya na eh. Tingnan isa, kamot sa saging guys. Pusda. Yan ko ba? Sa nalibog juga ito naging ano, video ko sa mga ligo ng dapat ay ang buwan na. Hindi ako ma-edit. Ako lang di po, pa-edit. Pero lalo, yes. Yes. No, here we are at Adidas. So, yes, so, may ngiti. Yun, ang tawag ha. Sarap yan. Parang ito siya. Ini ilaw ba? Ini ko siya tipo. Nagasigaw ka. Sa pangat na. Kahit tingin. Mahirap ka. Ito lang kagkasakit. Kita na niya. Masakitan. Huwag kang masakit. Diwa. Okay.
Other like tingin sa tingin sa yan. At yun guys, dito ang dapat natin pamlakas ng street food movement. At yun, to hit the bell button and please subscribe my YouTube channel. Siguro ang bintas ng tao. Guys, see you. Bye-bye.